magandang umaga mga farmers welcome nga po ulit sa aking channel so bali mga ka farmers ay ngayon na araw po bali nagkakabit po ako ngayon ng balag so ito po yung gamit ko ay bulo so bali itong side ay nalagyan ko na mga farmers no pero kung mapapansin nyo po wala pa rin makikitang daanan dito sa gitna dahil nga dito sa kabila ay hindi ko pa nalagyan ng balag. So dito pa lang. So ito pa yung gamit ko na panali. So hindi ko alam po kung ano po itong sukat kasi din doon po yung nakalagay sa lagayan niya. Ito po yung ito lang yung ginamit ko. So hindi na ako gumamit ng ginagamit ko sa ampalaya kasi masyadong maliliit. At uh, baka din ni kayanin. Kaya ito na yung ginamit ko. So itong pagitan ay nasa 3 feet no. So talagang nagsarado na. So dito na dito yung inuna ko kasi doon sa kabila ay hindi naman masyado kasi nagpruning ako doon. So dito di pa ako nakapagpruning. Yung pagtatanggal po ng mga daon na matandang daon dito sa baba niya mga farmers so yan. Yung dito tinanggalan ko ng mga ilang puno pa naman yan. So bali papakita ko lang po sa inyo hindi naman na rin po ito bago sa inyo yung paglalagay ng mga balag So lalo na rin po sa kapwa ko magtatalong dahil nga alam niyo na rin po yung pagbabalag uh, subali so, i-share ko lang po yung mga pamamaraan ko rin dito. So pamaya pag na ano ko na po dito sa kabila ayan pag naangat. So bali magkakaroon na po ng daanan. Ayan, masyadong mataas na po 'to mga farmers uh, Ito ito nga uh, So bali yung bulo, so bulo yung tawag po damin sa uh, dito ito po ay sinukat na 7 feet tapos hindi naman uh, hindi naman ano, inabot ng 1 feet yung nakabaon, dahil nga okay matibay rin naman so may git 6 feet po yung nakalitaw sa taas, so ayan kung mapapansin nyo into, ayan uh, kunti na lang ang makikita sa 6 feet o ibig sabihin ah uh, nasa 6 feet na rin po yung taas ng aking talong so ito po ay 3 months no at saka ba natiking so yan sobrang uh, malago na po ng mga ako farmers no so kung sa bunga okay rin naman at uh, marami din yung mga bunga niya sa kadasang ha yan kung mapapansin nyo yan po mga farmers so yan oh. No? at uh, okay pa rin naman at uh, maganda rin yung kanyang mga bunga ito po yan, makinis at mahaba So dati na mahigit uh, dalawang buwan pa lang tumo farmers, talagang malalaki pa yung bunga niya. So sa ngayon, 'yun nga laging sinasabi ko, uh, nag-a-adjust na rin. So dito kailangan ko na rin po magpalit ng abono, no? Dahil yung abono ko dito mga farmers ay triple 14. Uh, lamang po yung triple 14 at saka counting urea lang. So, bali bibili na rin po ako ng 1620. So 1 is to 1 na po 1620 at saka triple 14 Dahil nga uh, napapansin ko na rin dito Kasi pag masyado ng ano Kasi mag iisang buwan na rin Ah isang buwan na rin po mga farmers na uh, lamang, lamang yung triple 14 na ginagamit ko So pansin ko na po dito uh, Naninigas na po yung kanyang mga bunga So ganoon po kasi pag uh, panay yung may mga so malit na lang man, naman po yung uh, potassium no sa triple 14. Pero kung paay uh, yung karamihan kasi hindi na yung din na nag-aabono ng may potash dito sa talong. Sa so, karamihan yun nga 1620. So uh, yung gagawin ko na lang po mga ka-farmers no sa abono ko 1 is to 1 sa 1620 at saka triple 14. Yun lang po. At saka Uh, mag-aalagaan -alaga ko lang po ito sa pool yard para tuloy-tuloy lang kanyang mga bulaklak so yun lang po mga farmers no bali mamaya so papakita ko lang to sa inyo mamaya kapag tapos na akong magbalag so hindi ko lang alam ito mamaya kung matatapos ko pa ito lahat no so sa ano pitong plat lang naman to mga farmers no ibig sabihin uh, kabilaan yung paglalagay ko ng balag ibig sabihin pito o 14 fourteen fourteen na kabilaan kasi dito, balag, balag ulit dito sa kabila. Para maganyan na po yan. Para makita na po yung daanan sa gitna. So yan, ah, mamaya na lang po ulit mga farmers. No? At a ah, update ko na lang po ito mamaya kapag tapos na ako magtrabaho dito. So yan. Two hours later. Ayan, uh, welcome po ulit dito sa aking channel mga farmers. So, ito na po. Uh, <laughs> hindi hindi ko pa rin natapos at, uh, at ito lang plat uh, dalawang plat at kalahati so dito sa kabila ito lang po yung na lagyan ko pa sa ngayon ng balag so dito sa kabila hindi pa mga kaparmers farmers ayan, ayan wala talagang daan pa yan saradong sarado pa hanggang dito so ayan no oh. puro sarado pa po yan hanggang, hanggang dyan sa kabila so ito nga dalawang daan pa lang nga talaga yung Uh, nalaglagyan ko ng balag so hapon na so kanina hindi ko na nga napagpatuloy kasi sobrang init kanina tsaka so nagpahabol ulit ako ng punla ko ng kalixto, so yung una ko kasing punla doon ay nasa uh, 800 so bali nagpahabol ulit ako ng bali 10 seedling tray so ayun mahigit na so nasa lagay natin nasa 1.8 na yung punla kong kaliksto kaya hindi ko pa to pagpatuloy sa paglalagay ng balag mga farmers no. So bukas ulit noong umaga kasi ngayon uh, siguro mamaya pwede ko ipagpatuloy kung hindi na talaga madilim kasi uh, mag spray po muna ako mga farmers ng hyper at saka starkel. Yun. Uh, yun muna yung gagamitin kong ano ipapartner ko lang po yung uh, yung starkel sa hyper at full yard po yung hyper so at saka uh, yung star para naman po yun yung target tala, yung target nun ay white flies at saka yung mga borer yun kaya niya po yung mapuksa so yun na yun mga farmers no uh, kung bago pa lang pala kayo dito sa in channel So, wag nyo po nga kalimutan na mag-subscribe. At saka, pindutin nyo na rin po yung notification bell. At saka, mag-like. Para naman po na ma-recommend ma ni YouTube itong aking mga videos, no. So, yun, ah. Uh, yun nga. Ito nga yun, mga... Pero dito sa kabila, mga kapatid, yung dito banda. Kasi di ko na siguro kailangan tulagyan ng balag dito. Dahil nga, mar malaki namang space dito. Ah, uh, malaki naman yung piding daanan. So, yung... Yung sa gitna lang talaga yung lalagyan ko ng mga balag. Kaya nga uh, mahirap na rin mag-spray at saka mag-abuno. Kaya uh, sobrang makapal na po yung daon niya sa baba. At saka yung mga sanga nya uh, nagsasara na sa dinadaanan. Kaya minsan pag nag-spray, di talaga may iwasan uh, yung lason mapupunta rin sa katawan ko. So ito mga promotion, so, naglagay na rin ako ng banting ayan, ito sa poste para hindi po madaling uh, para yung puwersa po ng tali so hindi ma ano, hindi po ma lihis yung poste niya. So yan ito po yung mga poste niya mga farmers sa bulo po yung ginagamit ko. So yan na uh, meron nang daanan at hindi uh, na mahirap mag-harvest, mag-abono at saka mag-spray. At uh, dito sa kabila wala pa rin. Ayan mga farmers, ayan kita nyo. Dito lang talaga yung makikita at doon banda sa itaas at saradong sarado pa. Ganun rin dito. Ayan po. Ayan. So dito okay kasi yung ginawa ko po dito mga farmers, uh, nagpruning, nagtanggal na rin po ako ng mga matatandang daon at saka nagbawas ng sanga sa baba. Pero at saka yung ibang sanga niya itinukod ko at tinalian kaya medyo may makikita po ko yung daanan pero doon doon sa taas wala pa talaga yan po yung ganyan mga bungaw oh. so sa Friday Friday pa yung harvest ko dito so bali Wednesday pa lang ngayon so ito yung mga farmers yung sinasabi ko na na, na pruning ko so yan, pikita nyo sobrang linis na po yung kanyang mga baba so natanggalan ko na rin yan ng mga sanga at uh, mga dahon na matatanda kaya talagang madali na po mag spray so dun, din po yan gagawin ko dun sa nilagyan ko ng balag at uh, tatanggalan ko na rin po ng mga dahon na matatanda sa baba kasi wala na rin naman po yung pakinabang at wala na rin na po silang sinusuportahan na uh, bunga yun, kaya, kaya kailangan ko nang tanggalin yung mga uh, kanyang mga matatandang dahon So yun lang po mga ka-farmers no, uh, hanggang dito na lang po muna at uh, siguro next update sa uh, ika 14th harvest ko dito. So pang 14 na pong harvest sa uh, Friday. So sana makarami nga uh, ulit tayo dahil nga uh, itong iba, ayan, sunod-sunod na, pero, tuloy pa rin naman kaya ayan no, may mga malilit siyang bunga mga ka-farmers at mga bulaklak so, ayan, no? sa kanyang mga sanga. May ilang piraso po yung kanyang nagiging bunga sa isang, ayan no, sa isang sanga. Po. Hindi naman masyad uh, hindi mo makikita masyadong mga friends yung mga bunga na kasi nakatago. Kaya pag inangat mo yung kanyang mga sanga, doon mo makikita. So ito naman yung nahuli. So yung mga ilang puno lang naman to yung nahuli na itinanim ko dito. Yeah, at namumulaklak na rin po ito mga farmers at meron na rin pong uh, pakunti-kunting bunga. So yan po, yan. Okay, yan na po yung kanyang bunga. So maliit pa lang po yan, meron na pong bunga. So banit, banati king din po ito, no. So yan papasilip ko po, po sa inyo yung punla akong kaliksto. So ito po, Yan mga farmers, so. Yan po yung kaliksto. Uh, limang tray, tapos dun yung iba sa sako na kasi yun nga sabi ko, uh, nahuli po yung deliver ng uh, Shopee sa seedling tray. So yan, oh, maganda na po yung tubo niya. 14 days na po yan mga farmers yung punla ko. Tsaka ito naman sa taas ay yung sili. Yung Balkan F1. Uy. Tulog aso ko. At papasili po na rin po sa inyo mga ka-farmers yung kanina ko lang na ipinunla. No? So bali 10 tray. Sidling tray. Ayan. Ito po kanina. Ito na. Yan na po yung napunla ko kanina. So kalix ipon din po yan mga ka-farmers So yan. hanggang dito na lang po muna. Ah, maraming salamat. At tsaka God bless po sa lahat. At happy farming.